Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pagkastaritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibot dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo rin sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkabla ako kitirin bagabigat kada kaya aming sangapada. Good morning, good afternoon, good evening. Ano yaman nga oras kanal daw, ti ayan nyo apas sa tilubong ita, kablawan ta kayo ti happy watching. Pag-share ti program, ang ti papagayam, share. At padaanan nyo ti pagkasaritaan ni Vanji Kinapoluan, Mistress. No saan ka mistress o mistress, other woman, no saan kat kabit, kamalala, anapay. Api nga ta. Kaduan na nga kita kabit kat kita mistress, di kita other woman kat no agsagaba da kat malagsakan da kita agdengdengeg mo nagbibuyan istorya. Masin no ti mistress ira ito nga pakasalitaan anya ti akem na mangdadael nga tatibiyag no pamilya ti maysa nga pamilya padaanan nyo papagayam dahil itong istorya sa bali man nga napintas nga pakasalitaan ngayon kami sagot ka na kaya aming nga sangapada nga pakaadawan iti adal. Intayon, rugyan papagayam. Nga ibasa rito pakasalitaan, ni pagayam tayo nga Vanji nga napoluan, mistress. Sagudahin ko iti surat. Dear Manong Nemi, ti amok idi Manong Nemi ket maysa kadagiti kakaduak akas sales lady iti department store nga pagtrabahoak Manong Nemi. Ti armen detoy guwapo kakang kanayon nga umay Manong Nemi. Ni Nestor Manong Nemi kadagtrabaho kas maysa nga assistant x-ray operator iti maysa nga dakkel nga ospital. Iti asidig ti department store Manong Nemi nga pagtatrabaho. Ngayon, iti agangay Manong Nemi siyak matente asasidgan na. Siyak matente armen na. Siyempre, sinalusod ko Manong Nemi kini ani no hapay nga siyak matente armen ni Nestor ito ta dati nga ni ani ta armen na. Kunamat ni ani. Tsak kaya ti suna. Saan ko nga type? Gabutad na sa bali nga crush ko. Nag-ararim kanyak. Kahit nobyo ko ni suna. Isa nga, oray tagwapo ni Nestor. Managregalo pa eh. Entertainem. Saan gantong magbawi kang kuha na? Nadyak maniro Manong Nemi inauna ti 5, 1 adadupay. Katawan, ngamitis siya.
Gusto na lang nga talaga napakumbaba, na dayaw, managregalo, numanin regaluhan nak, manunemi, namnamain na nga namnamain na nga magustuhan, prutas, no saan, manunemi, kat dagiti banag, nga, ano damat nga, mangpapintas kanya. Nestor, ano kita sa hunda ito may masalahin. I love you, Angie. Mm. Abay nga siya, saan nga ni Ani? Kinapudno na. Front ka lang ni Ani no kastang umark dito. Ngayon kinapudno na. Sika ti kayat ko. Sika ti patpatig ko. No muna tamahinig kami manong naming nga kakatrabahuan nga gimmick. Kada damat isuna. Hindi damo manong naming kat sandak pulos nga mapainom. No pa kunada nga ladies drinks. Dagit araramidan da nga agpaling nga arak manong. Hamat una kit di makuna makabartek ang talaga nga makarasaw. Hamat nga mabali manong naming nga bali na ka KJ. Gusto nga pinatas kumit tuminom. Kat agpeso. Maikat ti pa nagbain. Makarelax ka. Nga dito matindi ka po naman ng naming nga silawan na pulos. Itan yaman nga panagalumim ka panagamak ko kini Nestor. Talaga na panagnikak itiriknak. Nga gayatak ken kuana. Ito na minsan manong naming may nakpinasyar dito kasera. Day off ko idi. Day off na met. Flowers for you. Kaya di mo gusto nga prutas. Grapes. Mabalim mo nga mapandalusan. And then, i-offer mo sa tanto kanan. Magustuhan tang agpadpada. Dito yung manong nami nga naibagag ken kuana. Nga kaskasera ak siyempre. Nga dak dito syudahan. Tultulungak na giti parents ko. Dadapay lang kamsat ko nga saan nga pa nagturpos. Kahit kontok mamit nga iturpos di kurso kangin. Nagtrabaho ko matin. Sa may sakit, malak ka lang iti sweldo. Kahit siya ka na-start. Nabitas iti trabaho. Ato siguro ti urnong mo. Kumano nag-urno nga. Suportarag pa lang ba't di kakabsad ko eh. Nasot ko na damama. Kani papa. Ano sa pagpada ta? Ano ti sapsapulem na talugating ti may isang lalaki? Mabaling nga ding mamuan? Vanji? Well, nasing patagasken ka? Narasing patak ka di? Mamatiya ka nasing pat ka. Manigisagot. Kan kang ronanti amin. Loyal, napudno, honest. Nabudnot pa na gayet ko ken ka. Katsaksaksap sa pulem. Nabadasam ka din tinagayat? Ito pa'y laing. Kahit nga sawin. Ipatpatignak met, Panji. Ululbudag lang tiriknak no saan kong ibagatipod no. I love you too, Nestor. Ganito mo na agundaway manong nami anakiin na rakupak. Idikas ka ni Nestor. Ngay patpatig ko ken mamatiyak ngay patpatig na. Tiyo mo na agundaway manong nami anariknak ti bara dagiti bibig ti maysa ngay patpatig ken mangipatpatig. Adan inam nga bulan nga da nagkinawatan ti puso mi manong nami ken ni Nestor. Idita. Tapno makainot ta. Ag may satan ti may sakasera. Ha? Kahit mo sawan? Ag libintan? Abay nga din na kayo mukha na kiti parents mo. Iya mamukan to. Ito na sa anak ko nga. Maoblight pa nga tumulong katakwada. Ito na makornong ta. Isunton ti. Ngayon na mo kayan.
Adalatakan ka. Sang kapilitan. No saan mo akayat adalatakan ka sang kapilitan manong name kastat ko na ni Nestor. Yung saan ko na pupuutan manong. Nga may santi pagyanan mi. Agkakaida kamin. Na ipaay konti kinabirhen ko kinkuana. Uwain manong. Na ipaay konti amin ko kat may san nga kwarto't pagyanan mi. Dito kami nga sumangpet, manipudit trabaho na, ti trabaho. Magustuhan na tilutok manong, oras na, naimas mi tiluto na. Agkayda kami, nga agpapasitiragsak, kitagpatnag, sakam to agidan, nga grubuat, nga sumbra kiti trabaho mi, sumarunungal daw. Kaging ka manong naming iti maysa, ngal daw, adalalaki na customer ko. Hello sir? Nagbili ka, sir. Sika ni Faji. Awan. Boyfriend mo ni Nestor. Mo nakagasgasat ni Nestor. Mamunod ka kaskan ko na. Tapay met. Makarelasyon na kaskan ka. Ubing ka pa nabintas ka. Ininto tayo suna. Ang daanan ti asawa. Abe di mo? Nga da asawa ni Nestor? Agang-angaw ka? Sana agang-angaw. Dada ka titarantam dito Namang patpatakas kang kuhana? Tapno. Saan ko patpataksan ni Suna? Ibagbagaktipod no. Tapno mamuam. Tapno saan ka mang namnama. Dahil kabunan no aping saan nakayat nga. Saan nakakayat nga iyam amu ka nagit naganak kang kuhana. Kabot adang nga asawa na. Manong name. Diyak gayam na pupuutan. Nga may saka kirida. May saka mistress. Sumangpet ka lang. Kinunak manong name idiadda akong dito kasera mi. Pasabol nga mamuak ti kinapud no. Tano kas pagharikan tak, agpepeso nga daanin ti asawa. Diyos ko. Diyak na pupuutan numano nga bulan nga nagpalin na kami stress. Nga di pa nagkita na giti tao kaniak nga makamamu nga da asawa ni Nestor kat may saka kirida, may saka kabit, may saka kamalala. Manong name di dumteng suna. Kas iti dati, nga rakupen nak, agkan nak. Ngam saan ko nga binalis na rakop ka na kagna. Oh, sweetheart, hindi ka di problema. Amo mo ka kahit nakastiti reaction mo kaya ada problema. Ngam ko ka, sakbay nga rin nga bagam ti problema. Misinak, nakaluto kan. Makantan. Nagsukaton na kita sa arakon. Kinunak manong name. Napangarod nagsukat. Nakashorten nga rin mo rin si LED. Yung may dito kusina. Nakada sa arakon. Nangan kami manong name. Nga saan nga dati katag. Mangmangan kami naglengga mag-inistorya. Kami dito ay tagundaway kata. Naulimag kami. Iri makapangalan manon name napananangalan iti tuwalya dapanin ti banyo. Nakainawak man idin mapanak kumamat ang mga tuwalya din natalyaw ko ti pantalon na manong. Baka no nagsalutsudak kang kuhanag at iyulbud na. Masapol makakita kiti ebidensya. Nakibiyangak ti wallet na manong name iti mo nagundaway ngalinuktak ti wallet na. Kasla nasulat dagiti dua bukal ti matak, iti makitak, ti ladawan na. Ken ti maysa nga babae, sadda maysa nga anak.
Si Oba ti babae ti anak. Inakbayan met ni Nestor ti babae man. Apeng italang nga nakibiyang at ti walet na. Insublik matlang manong. Napanak pa lang iti sango ti kasera. Sak naman iti banyo na nagdikos met. Nakaiday sunan manunay mi di kama iti sumreka ka nakasukat. Sweetheart, ano nga ti problema? Apay nga samong imbaga nga daan ng kanti asawa. Manaksid nga da ng ibaga. Nakitak pa yung wallet to ti picture. Inabayam ti may sa nga babae nga nakaubat ti may sa nga ubing. Asin na dyan nga babae. Asin na dyan nga ubing. Asawak. Kananak bitubing. Abi nga sa mong imbaga nga si asawa ka. Nandiyak na pupuhutan nga may saklaga yung mga kabit. No imbagak. Dakil ti pamati ka saan nakakinaya. Talaga nga saan ko akaya at saan ka akaya at saan ko akaya at nagbaling lang nga kabit. Ngayon, kinapod doon. Nagsina kami. Nagsina kami. Duan nga taon nga nagsina kami. Nagsina kay Manuno, ana. Ngayon siya asawa ka. I'm sorry. Ngayon saan ko nga ito ni Sona. Sikan tibat patig ko. Kamuta talaga nga sikat tibat patig ko. Sikat ti rumbeng. Kamuta kang katisap-sapulik iti may isang babae. At nagsinaan nyo. Naimun. Sobra ti kinaimun. Kinanager na. I'm sorry. Hindi na maamo ka. Nagsina kami. Kahit nagasawan, awan ti asawak, hindi na maamo ka. Kanuray ka na gito'y awan asawak. Gabata nagsina kami. Kung nagsina kayo. Asawang tulad ta. Ngayon tigas ito yung manangalilo mo kaniyak. Dati dakil unay ka kagurak kang kanastor. No imbaga ko mga si asawa. Nga nagsina kami. Amo ka sanak inayat. Ayayitan ka. Ayayitan ka, Vanji. Ayayitan ka. Himataan ka na asawa. Nagsina kami. At asawa ak malngas pagkaringam awam. Di pa nagayat ko kang kuha na sikat ikayat ko. Manong naimisang kam nga nagkaida ka rin nga rabi. Naimasan titurog na hindi saganak na gitarwatek manong. Tumawag ak tulatan di pagtrabaho ak. Verbal tulatan ng bakasyon ko. Nasapol nga liklikak dito nga lalaki. Tsak kayat nagtalinaed nga kirida. Naimas palang diturog ni Nestor iti rumuwarak. Iti agsadahak manong naimi iti pagluganak nga gawid. Iti probinsya manong naimi asidag matlakid di. 45 minutes lang at arayan ti boss manong naimi. Kahit nakiktot ni nanang hindi makita na. Ay! Ala! Vanji, anak! Ay, pakundo! Andatay, anak ta! Inarakop ko ni nanang, naginarakop kami. Naginarakop man di tata. Ako musta, anak? Api nga di mo man lang, impakpaka mo nga, agawid ka. Dito'y ko palang tang, nang, apay, naikat ka na trabaho mo, nagikat ka. Nagbakasyon na pa lang. May taan niya ang rason, tapos bakasyon ka.
Nagbakasyon nga agad awan ti soldom. Aman nga ron nga opisina nga absent without salary. Uno, baka nagbakasyon ko mga dala ta sweldom. Abay di kadikayan nga adak dito tapno pag mag-iinili tayo, agad sama na. Yan kahit kumat na makita ito kapsat ko. Na pala ti eskwela adig kapsat mo. Ni manang moment, ada dyan pwesto na dito sa tiyandaan. Andun sa akin yung sangpit mga problema, anak. Awan, anak. Awan. Basta dituyak. Oray na makabulo nak dito eh. Doa nga aldaw kun dito ay manon na di ba ganitatan kaniyak nga da makasapul kaniyak. Sino tang? Boyfriend mo kano? Nestor dinagan na. Hindi makita. Ano't masapul mo? Mabaling ka din hagsarita ta. Nalpas damin din ka na ta. Awan na kan mapagsaritahan ta. Mabaling mo ti pumanaw. Kaya saan ka doon kapag pakita? Ay, nangig mo barok. Di ko natin anak ko. Pumanaw kan. Tata, nana, sana ka may manggulo. Sana ka pumanaw aging ganti ka makabagsarita kin ni Vanchi. Agim sana ka kano matakay na kasarita. Agit nagpilit ka agit ang mga FKM ti pulis o naging barangay tanon. Mabiglang tata. Nana, kidawa ka na kayo. Makapagsalita kam laing ken ni Vanchi. Mabaling ka di Vanchi? Nagtungedak man. Ini isot ga po na inikanda kami ti gundaway mi datatang kinina nga nagsarita. Anit masapon mo. Ipatpatek ka, Vanchi. Ipatpatek ka ko na yung natin. Ibataan kan ti asawa, nagsina kami. Saan ko nga ipatpatek isuna? Sikan di ipatpatek ko. Nestor, saan tala ko man nga nagamam mo. Nagamam mo tayo di nagsina kami. Tapay, awang ka din ti karbengak nga gayat. Kalpasan nga saan ko nga kayat ti asawak. Gaputi kinaimon na, kalpasan nga nagsina kami. Maawatam kumamat ti riknak. Siya kumamat ti rumbeng nga maawatam. Ti sitwasyon. Uri nagsina kayo, si asawa kalata. Ti awag da kanya kit kabit. Tiyak kayat. Namamuan na ti parents ko, kinkakabsat ko nga may sakla nga kabit. Manakawat na kitinagan ken kakakabsat mo siyempre. Ti saludsod. Maaramin mo ka di tibang lipat kanya. Maaramin mo ka di iti mangibawing iti sabali ta puso. Paghahasim, nagbalik ka kumamit nga naturit ng mangilaban ta puso. Tidiktar kinikis na. Ngam, ti sitwasyon, nakababain. Ano ko na hindi kiti tao kanya, anat awag na kanya, ngam nagsina kami, ti asawak, sikatibat pateg ko kunak, sikatibat pateg ko. Anong name no apay man? Nasakpen tinangarakop ken ko na. Nestor. Sana ka naragsak na mapukaw ka. Vanchi, kanamo kakasta ka man. So kahit ko nga kuyog tamad lahing agsubli di syudad. Ituloy mo trabaho. Kasta mo ti trabaho. Ituloy tatagdan na.
Manong Nemi na alukoy na tiriknak. Naamuan datatang kininanang kingastamatan kinimahanang kong arosi. Di sitwasyon. Siya nga ama makitsaan ko kanunungan. Ngimtang nagsinadan iti asawa na. Siya akong tipat-patik na. Apoya. Tila masarsarakam. Ti amok. Kinawang pa asawa na. Kapag sa among ina mo. Ipat-patik ko ni Nestor. Tatang. Manang. Saan mi kumaakayat ang isot kayat mo at dalatakin ka. Kat sabi ko tas ang kantong agbabawi. Amon tabagtungpalan tikaskan ka. Sikan tumadlat na nakakaasi. Sikan tumadlat na mabaybayaan. Siyempre, at dalatangan na patpatig kay di Nestor, di pamilya na, di anak na, di asawa na. Saan ito ba nagkunak manang? Diyala anak na, tinapatay ni King Kuala. Siya akong tipatpatay na. Sige, mga amo ka, na nakasagana ka, ngagsagrap, tenyaman, nasawen mo, para kita na tao kang ka. Nagsubliak nga rod Manong Nemi iti syudad kat nagtultuloy nga naglive-in kami Manong Nemi kani Nestor. Dagiti karro bami ti kasera Manong Nemi amudan ti sitwasyon. Tsaka mo, sa bali pa nagkita ta kanya, babamlak na da. Saan damat abiyag ti biyag ko. Pinasken. Agpimpinatag kami kay Nestor. Kanaragsakak iti dan nana. Naragsak kam nga doon. Edi may isa nga aldaw Manong Nemi. Ada may isa nga babae. Adimteng iti pagtrabaho. Tsaka mo, tadya busmi. Ti kinasarita na. Kaging ka Manong Nemi. Nga pinayapahayan na ti busmi. Yes, sir. Mas sikakadot masapul na. O sige, tugaw ka. Tagsarita kayo. Dadalabit arabidak sa diyay. Ano ti masapul mo kanya? Umuna-unahin mo mukti magikin ka. Saan mo ka di pa yung mapatangan no senuat? Saan ka mamadto? Lloyd na tinagang ko. Siyak ti asawa ni Nestor. Ano tirandam nito'y? Siyempre, kasi nga kinasarita ti aking kukuha ito'y pwesto na pagtrabahoam. Tapno, kidawag. Iti na yung kapyaan apan nakisarita keng ka. Iti pa nagsarita ta. Adaywam ti asawak. Saan na siya ti pagimbagamit nila ita? Sino ko mga rod? Ibagam ka ni Nestor. Tano isinanak ni Nestor. Sana ka kumamat. Inumkit mo suwan. Ti asawam ti kasaritan. Kaditi ka nito nga baga ni Nestor ngagsina kami. Saan ko nang ipapilit ti bakik? Nga making ka nga di nakayat nga aramidan da ita. Aging kang ibagbagahan nga siyak ti patpatig na. Sabat na magupad relasyon nyo. Uno relasyon mi. Di ka mabain? Adamat panunot mo. Adamat takam mo. Di ka mabain? Anak kabain ko. Kadmasa ka lang, mistress, kirida, kabit, kamalala, ag-aagaw. Sana nga ag-aagaw. Nagsina kayon.
No dahil dati pamatim. Ako mabaling ko. Agpesuan nugutek. Nga po, tikinaimon ko. Tapos siyempre, kayat nga sa bali nga, mang tagikuha, kung nag-interest, iti asawat. Nagsina kami. Duwang atawin. Ngayon, di mo ka di amo nga nagsinublianan kami? Iso nga daak, naggapo kami sa di probinsya, iti anak ko. Imgapo ta kahit kung nagsinublianan kami, ta agasawa kam nga ron, ipagpagapok iti anak ko, ta sa pula ng orti amana. Nagawid kami dito eh. No, pa saan kam nga nagawid, mismo iti family house da. Ta, adamot sa bali nga nagawidan mi, agakaruba kam lang. Hindi ka kadipay na panjibalay da? Saan ba? Gapot din nakakayat nga, amo ka iti parents na, gapot si asawa nga ron. Agakaruba kami. Mapapana kiti balay da? Nasingit kanyak, siyempre, giti katugangat. Gapot siya nga ron manugang da. Nasingit, ti anak ko. Ti anak mi. Gapot tapu ko da. Pasari umiyang kam sa balay da? Wala. Ipapilit po ka di palang tapagkim? Ulitek. No ni Nestor nga mismo tibang ibagang nga isinanak. Sana nga kumamat. Yung sana nga ibagang sina kami. Maituloy ti relasyon mi. Di mo ka di amo. Nakadwa na kasta nga lalaki. Tilang baghim, pag-interesan na. Ang peso ngumubing ka siyak. Napimbinas ka siyak. Nga maglaos kan to. Agsapol to balitan sa bali. Pag-ayaman na ka lang. Mamati ka mat kang kuwana? Mamati kang kuwana. Kabutala mariknat ka talaga ni patpatiknak. Mabaling kang isak lang. Mabaling kayong isak lang. Adda pakakitaan nga gasawa kami. Adda papel nga igamak. Wen. Adda papel nga igamam. Kukwam data nga papel. Ngam kukwak na tipuso ni Nestor. Nakarit kang kirida niya. Agin lalaing kang mangilaban ti relasyon. Relasyon mo ti asawak, idin to tamay isa kalakabit. No saan mo nga daywan ti asawak. Nakarkarot arameda ken ka. Saan lang akasto nga makisarita ken ka. Laglagi pendeta. Manong nemi numaminsan. Kaya talaga nga. Mabainak mat. Bainak ti bagi. Ken maasyanak iti bagi. Ti kaadu di nga lalaki manong nemi apay nga ni Nestor. Ni Nestor nga danin ti asawa. Nagpesong man nga siyak ti patpatig na kat sanan nga patpatig ti asawa na. Nalas. Basol. Nga mapay. Apay. Manong nemi. Iti na minsan nga panagsarita mi kin Nestor. Kahit ko. Ngayon mamuna ka rin parents mo. Talaga ka di nga kahit mo. Dapat lang. Saan ka di nga mabuteng? Dati ka po nanuapi nga saan kakayat ngayon mamuka na kwada. Kaputa santak ka maawat, takiridak lang. Kaputa nasingid, ti asawam katakwada. Tamanugang da isuda. Manugang na isuda. Manugang da isuda.
Ngayon no kahit mo kas pagarikan mamamuy da. Sige. Mapangkan to ipasyari di balay. Indun bakasyon ta. Intaglan sa jay. Manong nemi pabangbangag ti rupak. Kahit ko maamuan na talaga ti sitwasyon. Kaya maamunak iti inana manong ni pangatong ipababa na. Di pa nagkita na kanya. Diyak mababalao ni Nestor. Habota, ubabing ka, kaya pimpitas ka. Ngayon ni Loida. Saan nga dito, mama? Nasaysayaat nga talaga. Saan nga na imon? Saan nga natangsit? Awan ti madi nga ugali na. Nakit nasapsapa ka kumang organagama mo, sakbay nga na amom ni Loida. Di awang kumaita ti problema. Iba't patig ko ni Nestor, ma'am. Amok, pa-check gabat patig mo. Tano sa amo ko mang iba't patig. Hindi ko man naduktala mo nga da asawa na. No pinagsina da. Inadaywam ko an. Gamin? Nagpasuto ko na yun. Kagurad akpay na parents kang hamsat ko. Gabot kasi ito nga sitwasyon. Ngayon kahit kong ilaban, di pa nagayat ko. Kahit mo nga ilaban, di pa nagayat. Ilablaban mo, di pa nagayat. Di may isa nga kirida, may isa nga mistress, may isa nga habit, may isa nga kamalala. Awang ka di kalintikan, di may isa nga mistress nga mangilaban, di pa nagayat na, ma'am. Kasi kamit lahat makasungbat ito yata nga sa lutsod mo. Oh, nakaidasaren. Nakaidasaren ti pangal daw. Let's go. Bangmangan kami manong name iri ibagada ngada kanon ni Loida. Ay, Loida! Ma, kaduwak na ti apo ko yo. Amom sakit nga. Adda da Nestor. Kaya, ano tago mo tayo? Vanchi, ma'am. Adda ba? Iso nga rin ngayon may kamit ha. Adda ni Vanchi. Manong name tiubing ano Jack Mariro tagtawon iti 5 ti tawon na. Grade 1 nan. Iso ni Vina. Mami? Salud-sudin dyan ako ni sinong kakano. Salud-sudin kini dadim. Daddy? Ni titam nga Vanji. Gayem ko. Hala, tita. Hello, Vina. Oo, kumamakam kayo. Oh my God, Vina, ha? Nagkaabay tayo ilabayan ka, ha? Ewan, grandma. Sige, grandma. Amo kami nga si Mangpit ni Daddy. Imbaga ni Mami. So nga, imbay kami kini Mami. No, mga minta dito yulatan. Sama na kayat ni Nestor, mama. Saan ko akayat, mama? Gapot si Sina kami. Ngayon kahit ko ka, subyan ng tati amin, Nestor. Noan yaman ti mandi ko ugalik. Nakasagahan akmat nga. Mang balbaliw. Balbaliw ako. Noan yaman ti mandi, hindi mo kahit mo ugalik. Saan ko nararamidin? Baliwan tanto ang pagsalitaan na ita, Loida. Saan ita? Diyak kayo na mangag ni Bina ti amin. Anong name agpaspasagid ni Loida? Amoy yung mama no siya kumakas pagarigan ti kirida lang. Diyak na imas ti mangan. Ano bang siguro ti rupa da kapag maimas dalat at mangan o rin no? Nagsagsapaw da lang iti na ito nga balay. Mama, di ngamin. Loida. Nestor? Kunak malo lang balbaliwa mo ito galim. Ay, sorry. Manong nemi timulong nga nagdalimanik. Kalpasan na sininyasan nagtiinan na.
ina ni Nestor na panagitayan. Vanji, ma'am, po, nakasaysayak. Kuma, kat sikat tinagbalin nga asawa ni Nestor. Makita makilatis ko iti kinasayat mo. Sana kas kay ni Loida. Among talagang nga kahit iti ni Loida. Nila nga amin Nestor iti naging papilit. Damadlaw ko iti nga damadi nga ugali na. Agkakaruba kamot na ron. Ako, ba't respeto na ito? Ito lang ilawagan na ti mama. No kasta, ma'am, kanunungan nyo relasyon mi iti anak yo. No mabalin lang ko makitsaan nga mga tilabas na talaga kita illicit affair. Agpeso nagsinan di kiti dua. Agam ni, agkit kita da. Agkaruba da lang. Saan da anak da? Ipatpatig ko rin store. Kadipatpatig nak mo ti anak yo. Sige. Agam no kas pagarigan tayo tultuloy ni Loida at kunana nga panagbalbaliw na. Kano agbaling nga na siya. Baka agbalitong matlaing tirik na ni Nestor kat baybayan na ka. Nukas pagarigan ta mapasamak tuman na ita. Awan to sa bali papapasulik ma'am. No saan matla siya. Hanyam takal ti pamatik. Nasangag balbali ti panagayat ni Nestor kanya. Ore no saan nga da kami tinagasawa. Ngayam arig na. Ganda kami idagping pinatay. Nagtultuloy nga rod manong nami iti panagdan nami agas-agasawa kanina Nestor. Aging nga saan nga naliklikan manong nami nga adda nagpitpitik iti saklot ko. Nestor. Ada ka di man yung problema? Tsaka mo no problema na ito, nasaan? Kaya mo ka maragsakan ka. Ada nagpitpitik iti saklolok. Kunak mo na sa mo kayat nagsigong. Diyak mo makayat. Taisot mairaman ng agsagapa. Ada to yan. Nakam niya Apo Diyos. Blessing ti amin. Sige. Sabi ko man talalaki. Tap na da junior ko. Manong name iti maamuan dagiti parents ko kanti kapsat ko masikuga. Ada namanin manong name nga santa ko maakayat. Tadan mairaman nga agsagapa. Adan pakakitaan manong name. Bunga iti kina mistress ko. Ngayon maragsakan akmat manong name siyempre. Tano mapasamak tuman ti ba nagsinamig ka ni Nestor. Adan tumat mabati nga pakalaglagi pakyan kuana. Adan tumagsadagak iti masakbayan. Ores sa anak tun nga gayayat. Adan tun ti anak ko. Ti makadakas manong nemi. Edi pas ngay ko. Premature manong nemi. Sanga na siya at kondisyon na. When? Nagproblema kami manong nemi. Iti kaaduri kiti nasken nga magatang aparaken kuana. Lalaki manong nemi. Junior nga talaga. Gabot apo ko ti ina ni Nestor ti anak ko. Imay si Marungkar. Ay, inusana ko nga imay, di saan ko nga nakita rin apo ko, kada kayo.
lalaki, adan ading ni Vina. may sa nga ama, da Vina kini Junior, iti duwa nga ina. Mhm. Di ka di marigatan, di ka? Marigatan akman, ma'am, mama ko namon, mama, maramidek, naskin nga si kasuhek. Ay, nasaysay at sakit din, no? Agyan isunat ti poder ko. May isang retired nga nurse. Oray ni Loida. Kat, midwife ba suna? Ay, so na lang nagtrabaho, hindi. Kung saan man nagtrabaho. Kaya may isang midwife. Kabisado na. Tag-estimar ka nagtikaso ti klase na. Anya ta kayo yung asawin, mama. Kabayatan pa lang kasto ti kasad na. Saan ka nga nasasayat no? Agyan ka niya, ti apukok nga lalaki. Yan tayo nga kita umatubrak. Napimpitas ti kasasaad, ti anak mo, no ada sa balay. Kaya matulungan, maituloy mo nga tulungan, ti asawam, at asawam. Asawam ko na kuma. Ni Nestor, tapno, makamagtrabaho ka uli. Nagkama na kineta nga, injayo nga tulong, mama. Pagsalita amin to rito kini Nestor. Agpeso manon nemi ang nugutek nga marigatan na. Sa anak nga nakasagana nga agtagibi manon nemi. Awan pulos din ang isuro kanya. Panagiplastar ti diaper manon nemi. Kanda dumapay. Numuna. Kat talaga nga masapul na ti gatas. Nga batasang nga napintas manon nemi. Iti yap. Hanga na buslon. Nakidit manon nemi. Iti magatas na iti barukong ko. Numuna kat. Numanin sublim iti ospital. Makabulan nan manong. Vanji. Nestor. Pati si ka. Bakag sakit ka. Di ka naruam. Mapuypuyatan ka. Siyempre, mapuyatan na kata. Agdalagan ak nga ron. Naibaga ka din ni mama, ti oper na. Mabanintamit nga, mapansarong karan, no kasta nga, makalawas, no day off ta, mapanta kadan na iso na. Uno saan, mabanta alayan iso na. Tapno, datat ti mga sikaso keng kuwana. Anong gutem? Marigatan ka mga sikaso, ito bingo na malatag. Baka no si katagsakit, dahil delikado. Sige. Umanugutak. Numampesang ko kumakayat. Manugutak nga rod manong nemi numampe kaslam. Kasla, jak kayat kuma. Nga kasla arig na manong nemi impadawat kunti anak ko. Nasiat launa iha. Vanjit ay manugot kan. Amon ti sabaling kalikaw gumi. No di ti pagsayatan nyo. O makita? Ori no mistress ka lang ti anak ko. Ikit kita emi. Iti pagsayatan. O, areta ni Loida. Hello mama. Hi Vanji. Loida. Masaludsod ko man. Ano pang ibilangam kanya? Among na-check na pagsaludsudan mo na itinayta nga question, no at mangibilangan kang ka? Gayem. Di mo ka di kayat? No di mistress ken legal nga asawa ket agayem da? Apay na baling nga nasiyat kanyak, Loida. Di ba?
At apay pangtam nga, idarum na kami. Amang may darum kayo, talagang maibalod kayo. Happy nga idarum kayo kuma. Kasunod na to'y ama ti anak ko. Alaman, nidarum kayo. Kasunod ni Junior. Sa bahala, kami lang mamit ka di nga si kasun na isuna. Babahin ka ni mama, kan siya. Happy nga nagbaling ka matanga na siya at kanya. Anyang artikayat mo. Amo no saan na ka na siya at ka? Siya ti kontrabida. Si katibida. Ita nga ron. Siya kalatat kontrabida nga, ba't sikat kabit? Kasta't man nagkita ng tao. Hindi kami mama. Alalala saan nga natin pagsalitaan tayo. Basta tires kang kadadatoy ni Junior. Ganawang pagdanagam. Vanji. Sa alangan ni mama ti mga sikaso iti anak yo. Siya pwede kang runaan na. Talayin kang agasikaso ti anak. Nasa ka midwife. Ininduta si ka. Experience mo. Talaga ka saan ka pa yan nakasagana ng agtagibi. Nagbaling nga nam ay ko manong name ti kaawan ti anak ko iti sibay mi iti kani Nestor. Ngam dakilakawak manong name di awanin. Nagsubliak ti trabaho manong name kaunada kanya. Uy, kaslaawan anak mo. Ada anak ko. Nga madamat iti sidong ti ina ni Nestor. Nga ti kang runahan nga mga aywan kat di asawa ni Nestor. Amoyo, nakaskas daw ti istoryayo si ka. Si ka amit ani. Si ka kami tinang idurong kanya kini Nestor eh. Anong induron? Mukha di nga rodbet nga da asawa nan. Agaman nagkidiatan na iliklikak. So nga rod siya impasubom. Agbabawi ka kong mga rod nga nakirelasyon kang kuana. Samit ka di Ano nga ito tibagtungpalan ti istoryayo si ka? Ti kirida, kas naman ti legal nga asawa. Nga na dyan mo legal nga asawa, iti mga asikaso, di putot di asawa na, iti sa bali nga babae. Ada nagigundaway manong name nga talagang nga, check makatal na. Hey, ano man iti problema? May liwag man iti anak ta. Kaya mapapandamit. Mapapantang ang peso. Ngayon, maminsan ko lang ubain. Nagsangit tumanin. Alang tumanin ni mamang mo. Uno sa angkit ni Lloyd at mga laking kuwana. Apay nga masakti mga ubag sangit. Naisuod agad saan. Ito na muna nakasaludsudan no. Sudad. Pagsayatan dati amin. Anong pagsayatan? Katuna, ako maisunad to eh. Nagdakil lang is disturbuta. Nagdakil lang ako sa wirta. Ita nga, sa wirta. Makapag-relax ta. Makapag-love-making ta. Ngawan ti makaisturbo ka na ta. Natamom. Baka agadi manin. Katuna agadi. Isudan tumanin timang taraken. Saan mo na? Bareng no, saan nakas ka ni Junior nga premature. Yan nagpintasin di salunat na. Manipod di isudan ti mga asikaso, di ba? Dati nga nurse kan, dati nga midwife. Di ka di mailiw. Kadagit anak mo. Saman? Kat dumakdaklawit agbat do ka mapanmang sarong karkadakwada kat. Hanit ako na? Kaman. Before nga gamit hak. Alis to matli papang ko sa diabalay. Sarsarong kaharam na kita anak mo? When? Pati ni Lloyd ha? Nagitila ang anak ko. Mabit na hindi nakitugot. Baantas tanto taramidan ta. Sa mo na ipampanunutin, di kita anak ta. May masat anak ko, hapi nga dagiti ko na, ay, di anak ta. At dati na siya nakasasaan. Uy, di ka ko nagpa-problema.
Mayam, tayo ramidan tat adi ni Junior. Tap na isunton ti asikaswan. Masan mo to itad ka na kwada. Come on, sweetheart. Manong Nemi, nagbalin anak ikaw kaniyak ti anak ko. Te dagtawan ni titalo manong Nemi, nalingag sao. No kasta mapamisarong kaharin suna, kakaasi aklamanong Nemi, ang mga alukoy tapno maarakok ko suna. Anak, siyak ni mami. Si, mami, siyak ni mami. Di kami grandma? Oo, ayun, kastama ti bagbagami kang kuana. Ni mami, ko na, adag trabaho sa jay. Umay na kanto sa rungkaran, duwata ni dadim. Siyak ni grandma, siyak mga sikasukin ka, ken ni titam nga Loida. Manang moment ni Vina. Anak, oh my God. Oh my God. Again ka kata kami, ha? Oh my God, jabalay, ha? Sapagyan namin kini daddy. Kaya, dito iklatan, kini grandma, kini ate, kastamat ang kini tita. Jidya na, akaduha na kami kini daddy. Panawan dakmed nung kaya trabaho. Sino mang kanduha kanyak no kwa? Kastamat ikang kanayo ko yung magbaga kang kwa na. Kahit na kumatkat, tumay kada kayo. Ayam sa akong tumalibaga nga, no pandag trabaho, sinungorti ka duwam. Kaya ko matagmay sa. Yung dito'y, hanak mo na pamampanaw, di ada ka duwam dito'y. Kahit no, saan ko masango isuna. Kinabud no na kita, mamano no adad to'y, ni Junior, kaduan ng adad ta, bangir. Itayan Davina, ni Manang na. Kinitita na. Dito nga mingit, awan ni ate, i-jacket at da kaya ayam kong ating nakuha. Mama, anda yutirik na ti asas anak ko kanyak. Baka sasadag pa ni Loida. Kahit kapilitan na kastata, nakarot kadisot kang kanayon na makikita. Kinasaritak ni Nestor manong name. Alain ta anak ta. No, kahit mo alain ta. Ngimisot mga iwan. Mga anak ta ti, kadkaduan na. Swelduan ta. Iso pa nga swelduan. Iso pa nga paggastusan ta. Kasano nga makornong ta ti plano ta mga ramid to bukod ta nga balay. Kasano nga relatan. Adda iso na tinasyata kasasaad. Alis to tamat ko may sarong karan iso na. Iso awan ti pagdanagam. Kinasaritak manon name ni Loida. Sakbay nga pimanaw kami. Loida. Manji. Kumusta kayo? Kini Nestor. Pinasal sa ludsudam na kumusta kami kini Nestor nga asawa. At nagiti kong daway nga. Isisunat umay dito. Dandininal daw. Sabay na rumor iti trabaho na. Agander time. Tapno umay na iliwan na kiti dua nga putot na. Ti anak na kanyak, kan anak na ka. Isulat ililiwan na. Si Kangay. Nagbalidak pa tayo ng singpet. Dagay palubos ng sekta, nagbali nga kontrabida. Sikapin ukat, iliwan na. At ano ka mapasama ka na kayo? At naman kayo, ano? At dawan, di anyaman na kapag-asawa kami yun. Yung nagsina kayo. Nagsina kam laing tiduang atawen. Yung mag-asawa kami pa lang. Ag-asawa kami. At mapaspasama ka na kayo? Abay nga sa mo kapag saludsudan ni Nestor. Tanuan naman tibagak, baka saan ka mamati. Iso na pimpinas to ni Nestor, pag saludsudan.
Apay, nasakit? No kas pagarigan na daman mapaspasamak ka na kami? Nasakit ka di para ti kirida? No tiya, lalaki, kan ti legal nga asawa na ket agkanaing da? Saan ka di nga nasaksakit? Nga ti legal nga asawa ket mamuan na? Nga da sa bali nga kabalayan ti asawa na? Ha, okay lang, okay lang. Sakbati sangpatan ni Nestor. Okay, sikat sangpatan na. Katsak ti kalkalungan na. Nakakatawan niya. Sikat kadandan na katsak nga legal nga asawa na kalkalungan na. Abi kasla, ang problema. Siyak nga legal ang problema. Talaga ang problema. Kat sika kirida ngay. Sikat ata problema na. Di nga mahin? Gabuto sa mo makaden na ti anak mo. Siyak ti kadenden na ni Junior. Di mo ka ni maawatan ti mapaspasamat? Inagaw mo kaniya ti asawa. Kat posible mat nga gawakin ka ni Junior na. Kukam ni Senyor, kukak ni Junior. Amo na pagpilya-pilyan na ta, pagpilya-pilyan ta ni Junior, nisulat kay kayat na, siyak kuno sika, dakil ti pamati ka siyak ti bagana. Ano inaramid mo? Ano inaramid ko? Siyempre, ti saan mo maipaay, iti anak mo, siyak ti mangipapaay kang kuana. Kastamat, noan yaman ti saan ko maipaay, ti asawa, kat sikat mangipapaay kang kuana. Isublim kanyak na anak ko. Ano dito nga bilin? Ala, kung ti anak ko. Kaya alam na ta. Kaya no sa alag na marigatan kang ka, kan saan ka marigatan, di alam. Anak mo kayam. Ngayon no kaya't ibaga na nga saan na kaya't sumurot kang ka, hamo ba't ang bahal nga pilitin. Okay, isublim kang ka ti anak mo. Isublim mat kanyak ti asawa. Manong Naimi, kasla makulkul ti panunod ko. Hagproblema nga jak met kumarumbe nga pagproblemain. Si Lord, ano mas pasamang kang ka? Ha? Nanamay ta ko ma. Gabo awan ti pakariguran ta. Mamalan tamat asarong karan ti anak ta. Ti anya man kayat tang oras kanal daw. Ngam jarek na jubing. At ayo kanya. Ento manayunan ti ammo ni Junior. Maawatan nito ti sitwasyon. Adadamad lang asika. Tinasingsingit kang kuha ng kabuto si katipudno nga inana. Apay, ano yung matkabutan mo? Ha? Di magbaga ni Lloyda. Siyempre, adadang asasidag tirik na ni Junior. Kaya ni Lloyda nga mitis siya. Pamatim lang na ita. Inagaw na ti anak ko. Sana ibagang inagaw kumot kami ti asawa na. Sweetheart, di ka agbaling ag problema. Kada gitit bahala nga sa mo na pagproblemaan. Maturog kan, ha? Maturog kan. Come on, maturog kan. Napalabas pa iti dua abulan manong Naimi. Nga matabisyak man ti trabaho manong Naimi tayo madudag iti naitad kanya ka obligasyon. Kastamat ti asawa.
yung maduman ng name di kiti pasyente na. Nabay kami nga saan nga si marungkar manong name iti ayan ti anak ko. E di tagring cellphone ko. Ni mama. Nagsidukarak. Hello mama, dakas na napasamak? Ay habo. Talaga nga dadakas nga mapaspasamak. Kini Junior. O, ti problema kini Junior. Ti problema kat ni Loida. Apa ni Loida? Ada itu ospital. Kaano pa? Makalawas si Dan. Amo ka di ni Nestor? Tinapasama kiti asawa na, mama? Isuti mo na. Ganang yung pakaabuak, siyempre. Isumat yung mga sarsarong kakang kwan. Inay kay ni Nestor, no amo mo, ti kasasaad ni Lloyd, ha? Saan nakano pa yung naibagakan ka? Iso nga siya akong din ang ibaga. Amom ka din ha, awahanin ti kabalay ni Lloyd, ha? Di naman nga rin kaya ti maipan sa di probinsya. Dududuhada lang ang kabalay, iti anak na. Ken kastamit siyempre, no ibaon ko, no mapan ni Junior, iti danana, di talo na lang. Tamo, kanda kabalay na, mama, awan. So nga, kahit nga sawain, awan ti katulungan ni Nestor nga mangbanda kang kuha malaksid kanya. Ay na, iso nga rin nga, nagretiro ako nga nurse, mandi kanyak to ospital. Ayun, di kayo itong asawang nga rita. Mabaling ka di nga, mapangkasumuglat nga mangbantay kini Loida. Singasing gulay kang kadeta. No kayat mo. Mabalin mo man nga alain ni Junior. Tama, mabalin nyo ba't umiyan sa jay. Ngadwa kahit anak mo. Sa mesa, ano na kiti gundawin nga saan kong may awit di kiti ubing. Kaya da nga bantayan. Lang naruna ni Vina, hindi na kaya tapanawan ti inan. Pati ni Junior. Kadkaduan na ba't ni mahanang na tapno mabantayan ni Loida. Sige mama, tawagan nga rin ti asawag. Agdadanong kami ti ospital. No siyak to ti agbantay, di siyak to bang bantay kang kuha na. Yung tsakmat na saludsud manong na no anyat kasasaad ni Loida. Tinawagan nga rin ti asawak at asawak ni Nestor ko na ko. Hello, Nestor. Oh, Panji. Abay nga nalimid ka kanyak. Ano nga nalimid? Adagayam ti ospital, ti asawa, mapay sa mong ipakamukanyak. Saan nga naskan pangiraman ka ng problema? Tapi problema ka di. Asawak ni Loida. Numampay saan nga ison tipat-patek ko. Tas ka tipat-patek ko. Nestor, saan ko kuskusinaran? Iti concern mo keng kuha na. Titabdamagik, apa yung limit mo kanya? Nung saan nga timahog ni mamang mo, saan ko pa nga mo? Anat kasasad na? Kidney problem. Kidney? What? Nabaygaya man nga, ang angalin na. Iminliman na ti amin. Diyos ko. Umayag makipagbantay. Agyaman ang nukasta. Okay. Inakarod alam na gitubing sa tatwag na dinanon ti ospital. Tawari agawit kam tumitlahan. Kabuta.
Saan nga mabaling ang taobing ti ospital? Saan ka di nga naka-private? Nanginaunay. Abay, di mo i-private. Abay, sayangin ti. Magastos. Tinaskan kat matratar nga na imbag. Ikalikagong manong na imininastor ti amin. Imbaga ka nakasagana ka tumulong. Noan yaman kan manuman ti magastos. Nadanon ko idan iti ospital manong nemi ket idi bakita nak ti anak ko. Mami, mami, itamang pailang manong. Itamang pailang iso na amis mo ti voluntaryo ngay masdeg ngay marako kanya. Anak, Junior anak, mami, ni Tita Loida, nakakaasiso na. Huwag nga rin, nakakaasi. Amom, kang kanahin nga bagbaga ni Tita Loida. Nga, sapul ka no nga, love ka. Saan ka nga, anadaywan, masapul nga love ka, gamata si kati, ususto nga mamin ko. Ibagbaga na ni Tita Loida. Un mami, ibagbaga na. Kuna maluno, iyadadayo na, tiriknam, kanyak, kat iyasdagnakan ka. Saan, mami? Nasyahit, okay, so na. So, dagin ni Ate Vina, labdak. Sige, anak. Tagayt ko makisarita ni Tita Loida. Hindi ko masadagak manun name tinalyaw ko ni Vina. Aglolo. Vina? Tita? Saan ka ko naglatingit? Ispalan ni Apo Diyos ni Mami. Tita. Maawata kung di bagbaga ti doktor, tita. Nandini ko mapukaw ni mami ko. Anak, ginarakop ko ni Vina. Saan mo ka patsyan? Tinada nga patsyan kinapa Diyos. May spell pa lang ni mami. Alright, adaman ni ading mo. Adaman ni nadim. Adaman ni kanan ma'am. Kanadaak. Tita. Iba't patag ni mami ni aling mo, di ba? O rin no, sanang anak. Ano kastamat ti pa nang ipatekokin ka? Yung sa mo ang pukaw ni mami, saan tayo mapukaw? Kaya manag, tita. Kaya manag. Pwede-asit gak manong name ni Loida. Kaano lang din na odi nga panagsarita mi. Awang pa'y duwa kang bulan. Abi kas tulit lang hamon. Abi nga, nakalalis to nga. Imalas ti pag-iim. Loida. Saan nga minahasinsya natin sakit ko. Saan ko man kami ngayon dandaling? Iso nga bigla kas to eh. Dandan di akon matay. Banji. No. Sa mga sawan na tayo, Loda. Sa mga sawan na ita. Saan ka subuko? Tadi mo kan di kayat ngagpaot pa itibiyag mo? Sika di bida hangga di? Tas sika tilagal nga asawa ni Nestor? Tsak kaya tagbali nga kontrabida.
So nga nagbalina ka na siya at ka. Kaya nasaya at iti anak mo. Na kahit kung agbalina ka na siya at iti panunot kenrik na yun. Uri na ako anak ton. Ibatik kang ka ti anak ko. Pansi ni Vina. Saan ka nagsawati kasta? Saan ka pa'y ngamatay? Ang pakot pa'y dipiyag mo. Saan ka pa'y ngamatay? Numatayak santak na sangitan. Agragsak kayo. Gabato numatayak. Nawaya ka ito nga agkasar ka ni Nestor. Nada kayo nga tipod na magpinpinatay. Titawad ko. Saan mo ito nasaktan ni Nestor? Ituloy mo timang ipatikin ko na. Kinagano natin kami. Saan yun to kung mga adayo ni Junior kinivina? Saan yun to kung mga pagsinain ni Dagidagkapsat? May karim ka di kanya? Fachi? Hindi pa nang ipatagmuti anak ko. Ikarik ka. Ikarik. Saan ko baybayan ni Vina? Siya tagbaling nga kasukat na. Kasukat. Siya tagbaling nga ina. Kasukat. Ay, saan ka pa'y nga matay? Umatindog pa itibiyag mo. Nagsalita kami ng Nestor nga ramidin mituori kasanot kaadot magastos basta masilpon pa itibiyag mo. Loidag, paot pa itibiyag mo. Manong Nemi, siya ka mismo tinagasarita ni Doktor. Doktor, kasuno pa iti pa nagpahot ti bihan, ti pasyente. Agpahot pa no, lagid dita, may pakat kang kuha na dagiti ay so amin nakasapulan. Iso na lang ta, may busang kay ti kwarta. Iso nga ti may balakad ko, tapno saan kayo unay marigatan ti magastos, mabalin yung irawar ti pasyente. Kaya masapul nga mga sikaso kang kuha na. Ta nurse no doktor lang timang sarungkar iti maminsan di makalawas. Tapno matsikap so na. Sige doktor. Nagsalita amin to kardeta kini Nestor. Insingasing ko kini Nestor manong. Sino nga ti mga sikaso kang kuha na? No mairuwar ti ospital? Siya. Vanji. Siya ti mga sikaso kang kuha na. Kayam nga, ilogan iti wheelchair, nga isarag iti CR, no kasapulan pa nag-CR na. Kayam nga, sukatan, no naskan nga masukatan ti. Aramidak. Vanji. Iniubing pa ni Junior. Dagal ti pamatik nga dadang isunat na nga si kaso ti anak ko. Ti anak ta. Iso nga kahit kumit nga subadan dahi tang inaramid na. Babayin ti pa ng talipatong met kang kuha na. Naisang sangayan ka, Vanji. Nestor. Sika pa yan ti mga sikaso ti legal nga sawak. Saan ka di nga rumay ko nga kas iti ko na ni Lloyda nga. Agragsak tak. Agrambak tak. Kamuta.
dandanin may kanta ti kundaway. Nga saan lang basta makunakrida. No di kat legal tong kasawa. Iso nga ako na irumbing ko nga pagyamanak ka nagserbiak kan ko na. Saan lang nga po iti dayta. Nga po, iti pa nangasikaso na kini Junior. Nagbaling nga na siya at ni Lloyda iti anak ta. Kas pampanang tibagbagahan na nga. Ti ang mo kat iyad adayo ni Lloyda tirik na ti anak ta. Kaniya, kat isustig na tirik na na. Ken kuha na. Yung nagpitotak. Nagbalingan na siya na talaga ni Lloyda ti anak ta. Kat kasta nga rod tinapasamak manunay mi inyawid mi. Inyawid mi manunay mi ni Lloyda diti kasera mi. Kanineston. Nakalugan iti wheelchair. Nga pagkat nga ilukan sa kuiduron. Nek kanisuna manunay mi ti pan nakakatrena. Iti asidag ti banyo. Tano, kaskasano kat kabilan nakanumit lata iti sumbrek iti banyo nga kaya na uri na awan ti mga sikaso ken kuan. Sa amo na nga pampanunutin ti Rika ti marikrik na. Gabutalham no agtumar ka, agagas ka, hamot marik na digda nga sakit sang kadi. Lloyda. Fanchi. Kinasaritak ni Mama. Kasarita, may pakamumit lang kadagiti kabagyan partitok sa di probinsya. Tanong kaskaso no laeng, isod na may mga sikaso kanya. Sino na tayo bang sadyay? Digiti ka magyak, kasinsin ko, kaanak ka. Awan naganak keng kan. Handan. Digiti ka kamsat mo. Imuno na daga na tayo mo siya. So nga rin problema ni Mama, ngawan ti mga sikaso kanya. Hamon na problema ti manakasikaso. At daak. Sikamalanag ko na. Na mabalinda ka matapanawan. Diba? Mapanak matlag trabaho. Subliang ka ti aldaw. Sakto man yung mapanagtrabaho. Agawit kami. Kanin na story ti malem. Ken adamatin di duwa. Ngobing. Ni Vina, no gapo iti eskwela. Agtaros ditoy. Kastamet ka ni Junior. No, kapit eskwela nagdag kamsat. Adadamat ng mga sikaso ka. Agyaman na, Panji. Nakaimimbag ka. Supsupapakak lang tikin na imbag mo, Lloyda. Na minsan naklang nga sinalangan, di ba? Nga nang ibagaam nga, isak lang na kami. Nagbalin ka ba't nga siyat nga legal? Kan talagang tsak malipatan, di ba nga si kaso mo kini Junior? Isong agsubsubabak lang. Nagkamanak manchi. Awang pulos di pa nagalumiyim kan panagamak mo. Nakaimimbag ka. Saan ka di nga rumbay ko mga baybayan ng latan? Wano. Iraram nagpahidin. Tapno alis to laing nga. Nawaya kayo ito nga agkasawa o nagkasar kay ni Nestor. Saan ko aramin din neda? Didaw-dawat ko pa kindi agpahot pa itibiyak mo. Nga agsubli ti dati nga salunat mo. Ang makapagtrabaho ka. Tapno, di mo ka di kaya't no agbalin no ka nga duwat asawa ni Nestor.
Manong naming kapot talagang ikarkarigatan met ni Loida nga kaya na tagmay sa manong. Siyempre, natalgad kami met amang panaw kang kuana. Kat na siya at met kasasaad na numasangpetan mi. Nakasasarita na giti duwang ubing ni Vina ka ni Junior. Nga nakaragragsag na nga giin ni istorya. Ngam kalpasan laing manong namit duwang bulan nga kadana iti sidong mi. Pwede masangpetan mi manong nami. Nga natayin ni Lola. Well, manong nami ni Nestor, ti mo na nga nakasangpet. Kanang ipakaamo ka niya. Nga di sumangpetak manong nami kas tauna yun, di patagan anug-og na kita agkapsat. Well, kabuta po na riyan nga mismo manong nami ti May. Tapno alayan dan di bangkay. Kendo man pa'y natayan manong nami ni Loida. Tasaran nga mang angis, inarakop ko pa'y lagisun. Mamin lang. Sa inyo pa'y lalalayan ni Sona. Ito ko pa'y lagarakupan. Nga man arakop ba't kaniyak manong nami di kiti duwang ubing Davina kini Junior. Kamay atin nga rarakupag tinalami isa na bangkay ni Loida. Loida. Happy nga pinanawan na kami. Nagasasaya at titulag ta. Pabat-bati ka. Tasang padanda ka. Pagsaribiyanda ka. Doon niya man ti Samuha kaya ganda kami ti magipaay na karoon na kaniyak. Siyak ni nga mga ramid para kain ka. Imabay. Sabi nga pinanawan na kami. Wayan manong nami. Nasakit man. Para kaniyak. Para kada kami manong nami. Nga awanin ti may siya nga mangipatpatig kanipatpatig. Ngamrumblang nga ang kamawatin. Manong nami. Noon yaman tibagbaga dagiti tao taglawlaw. Akit sa maidan ngayong kaskaso. Basta ti amok manong nami. Kat daydayawan da, iti kinasya at mi nga dua. Ti legal, ken ti mistress. Ni mistress, inasikaso na, ilegal. Kamuta, inaramid ko day dyan manong tanagbalinmat nga naimbag isuna. Naimbag, iti anak ko. Irumban mat lahing anak suwapa. Awan ti mayat ngagbaling nga kontrabida. Kada kami nga dua, iso nga da kami tinagbalin nga bida. Kasi tiing karik manong nami pinagdanak na kitagkapsa. Nga Vina ken Junior. Iti may sa nga balay kat siyempre da kami siya nga inada ken ni Nestor nga amana. Nagkalay sa kami ken ni Nestor manong nami kalpasan tinasurok nga makatawan sipud nagasawa uno sigud natay napukaw ni Loida. Nakaurnong kami manong nami kalpasan titakalagastos mi kat nadan kami matlayang iti kabukbukudan nga balay. Ngayon sa dagmi iti family house da Nestor. Napigsabay lang ti katugang nga babae manong nami idinto ta adan iti higher grade di kiti agkapsan. Kanakapimpindas ti relasyon da manong nami makapagtinulong da ngipatpateg ti tunggal may sa kadakwada. Ipatpateg ag pimpinateg da. Kasta no ti parang tartaro ko, iti pudno nga anak ko, kasta mat ti parang tartaro ko, panangasikaso, kini Vina. Ten bilang ko iso namanong, nga pudno nga anak, akas mat ti panang ibilang na kaniyak, akasukat, dedi mami na. Na ito iti pagkasalita ak manong nami, na tinaminsan, kat nagbalinak, na mistress, ngam kamo dyanan na, siyak matlayang iti may kaduwang legal nga nagbalin na asawa, ti asawa kita. Naman pa'y nalidingit, iti pupusay, ti may isang ipatpateg kan mga ipatpateg. Namday jatin ituding ka na ikari. At least manong nami, di agdama,
ket naragsak kami asang kapamilya. Sabi ko mga tadnamat na ibatik nga adal liliwak ang pagsarmingan ti biyag kadagitipad nga dimungeg manong name tuwing nga radagyaman nga pagayam mo Vanji. Thank you Vanji. Thank you. Yeah. Iding ka pa nang ibura iti pagkasalitaam